Sino yarn? Sino ka dyan? Ikaw ba yarn? Ha! You're sick? Yeah. Okay, bye. Hello guys! So, ngayon na lang ulit ako nag-vlog. At kitang-kita nyo naman na siguro yung noo ko, grabe, para siyang sinumpa. At dahil yan sa, ano siya, hormonal acne siya. Sa ngayon kasi, para akong nagme-menopause. Dahil dun sa treatment na ginagawa sa akin, para lumiit yung mayoma ko. Grabe talaga. Pero promise, hindi ko siya kinaka-depress naman. Kasi ang nasa isip ko na lang, kung dahil to dun sa ginagamot sa akin para lumiit yung mayoma ko, titiisin ko muna siya. Ang mahalaga, lumiit yung mayoma ko. Isang turok na lang naman yung natitira. Pero ito talaga yung malala. Thankful na lang ako na wala dito. Alam mo yun. Dito talaga yung noo ko talaga yung talagang tinadtad niya. Where's the baby? Sammy, where's the baby? Dito sila, Ma'am Irene. Where's the baby? What will you say? Pinapanood niya si Kidlat. Sabi niya, oh. Is the baby cute? Yay! Good morning, guys. Are you about to go to school? Good morning, guys. Wala siyang boses. Ayan, nagpe-prepare na siya ng bao di Bella. Ano yan for today? Ito yung request niya. Bacon ham. Pabulong lang siya, wala na siya talagang boses. Bacon, ham, and cheese, taray. Oo daw. Meron daw isang pulveron. Polvoron pa for the snacks. Dito niya yan ilalagay. Ito yung baonan niya. Tapos 4 na brownie cookies daw. Yun ang request niya. Tsaka polvoron pa. Was that your request? Sky, is that your request? Your baon for today, that's your request? You told Lolo not to ubos your baon? Yes. Why? Did Lolo drink your juice? What? Of course you did. O, diba? Masipag si Queen Bee. Nagko-content pa siya. Ay, hindi ako nag-record pa. Hindi, ba't di man na-record? Ay, oo. Kala namin di nagre-record. Ayan guys, ayun na lang ang nangyari sa amin. Nakagoma. Kaya bumili na kami ng bago, nasira na kasi yung dito. Tapos bumili na nga ako ng bagong equipments kasi nga, sobrang na-inspire ako sa Team Payaman talaga. Adik sa Team Payaman videos ngayon. That's dahil nagsimula yan kay... Nagsimula yan kay Patpat at kay Boss King dahil dun sa sinabi ni Patpat kay Boss King na buntis siya. Eto na, nandito na yung bisita ko. Medyo matagal siya, pero ayos lang. Actually, santo siya talaga. Manika. Kailangan gagalawin mo siya para magsalita siya. I know, right? Magpapamakeup siya, tapos galing siyang ano. Nabudol ako this week. Talaga naman, niligawan ko siya simula Tuesday. Kasi sinimulan niya ako sa, Bingsu, mahal mo ba ako? Out of nowhere yung tanong Kasi sa'yo. kung sasagot siyang hindi niya ako mahal, parang nag-block na lang. Actually, hindi ko naman, napansin mo, hindi ko naman sinagot talaga kung oo o hindi. Sabi ko lang, bakit? Anong meron? Pero nandito ako, alam niya na kagad. Pero teka, ba't ka ba magpapamakeup? Saan ka ba Kasi pupunta? may year-end party kami tonight. Gusto maging pretty. Year-end party, first week pa lang ng December. Yung kumpanya nyo, ha? So, natatay daw siya. Kinakabahan. Kala mo naman, di pa na makeup Natatay ba yung mga client? Normal ba to? Ito na yun. Ayun na yun, tas tapos na. O, ito na, mag-skincare na kami. Ano oras na? Alas 5 ka ba dapat umalis? Sige, mga 6 tapos na kami. Ayos. Ito yung first pagkaibigan, may mini-makeupan mo. Pwede siyang lumapit sa'yo, kumandong sa'yo. Nakapatong na ako sa... Mas madali ko maabot yung kilay niya. O, diba? Mas precise, mas zoomed in. Walang pakilaman, magkaamoy ng hininga. Kailan mo mag-toothbrush? Actually, oo. Actually, oo, toothbrush ka muna. Yung lash line mo. Siya yung pinagdikit ko ng lashes niya kasi meron siyang gustong style. Baka mali yung gawin ko sa gusto niya. Sige, ikaw maglagay. Sige nga, dilat ka. Oo nga, yung parang lifted siya. Instead of putting your lashes ng normal na is parang sasagad ba yun? Yung normal na paglagay natin ng lashes. Yung ginagawa ko, inaangat ko siya. Sinusundan ko yung liner. So, nagkakabit na siya ng hair niya. Taray, diba? Sino yarn? Sino ka dyan? Ikaw ba yarn? Nasa yung alit ko, mama. Ito
Ginamit mo. Ito. Oo, yan po. Nasa gitna ba siya? Ay, hindi siya. Okay ba yung hair? Yeah, I like it. I like it so much. Crush ng bayan. Yan, Kiss Billion ko. Very pretty! Natupad yung maputi yung ilalim ng mata. Bet niya yung ganyan. Kim K daw. Kimki. Kimchi. Kimchu. Kimpi. Ay, hindi. Nauntag sa icon shrine. Sa icon altar. That pala ganyan uminom. Parang siren. Guys, iiwan niya na ako. Dahil natapos na yung ano dito, panggulo. Saka nakuha ko naman na yung Wala na gusto siya ko. Nagliligpit na siya ng trash bag niya. Baon ako ng medyas, isa lang pala dala ko. Diyos ko, bakit gano'n? Oo, yan. Wallet, yung sa, ano mo, diamanting gloves mo, cellphone. Bye-bye! Hey, go inside. Puporma ka pa, ha? Lalabas ka pa, ha? Bigay ni Susu. Kasi diba, minikapan ko siya. So, binigyan niya ako ng chocolates. Merong milk chocolate, merong white chocolate, merong dark chocolate. O, diba, kumpleto. Para talaga siya ng ibang bansa. Thank you, Susu. I love you. Sabi ko, thank you, Susu. I love you. Sabi niya, huh? I love you. Thank you. Baby. Tete. Yeah, bear. May sipon pa rin ang baby namin. Kawawa naman. Mama. Are you sick? No. No? I think you are. Hihi. You're sick? Yeah. Uh-oh. Oh, see? Oh, nakuwawa. Sinisipon. Wow, so pretty. Ooh. That's your dress for Thanksgiving? Wow, look at you. You're so pretty. How about you, Stormy? Show me your clothes. Wow! Oh, wow. Oh, show me. Oh, you turn around. Ooh, so pretty. Oh, how about you, Stormy? Turn around slowly. Turn around. Wow! Face Mommy Bing. Look at Mommy Bing. Wow! So pretty. Happy Thanksgiving, guys. I'm wearing Jenny. Jenny is your favorite? Yeah. Oh, what's the song of Blackpink that you like? Is it Ice Cream Chillin' Chillin' Ice Cream? No. How you like that? Yeah. Okay, sing it. How you like that? Barabing, barabong, boom, boom. Galing ah. Put the medicines back. Oh, ate, ikaw na lang ate. Thank you, ate. Pasaway ka. Hi. Hello. Hi, Sammy. Flying kiss, Mommy Bing. Flying kiss. Flying kiss, ate. Yan, tapos na po ang aming pagsamba. Gora bells na kami. Hi guys! So, papunta na ako sa B Hotel para make-upan si Ate Martha. Si Pex, kasi nga bridal shower niya ngayon. Sobrang hirap mag-book, grabe. 2:45 na. 1:30 pa lang nagbo-book na ako. Sobrang hirap na naman ng Grab ngayon. Well, kasi holiday season nga. Sana hindi traffic para maayusan ko siya agad. And sabi, mag-black daw kaming lahat. Si Ate Martha lang yung mag-hot pink. So, ito yung sinuot ko ngayon. Hello there. Deep breath. Take a deep breath. You got it. You got it. You got it. All right. Good job. Okay. Naluha lang. Naaching ako. Allergic ring 90s ba to? Dalaga yan. Ano yan? May balot sa mukha. Namiss ko tong mga to. Ang tagal ko na saan din nakakita. I'm fine. I'm fine. Mag-start na kami. Hindi na daw siya sanay umaura-aura. Kaya malayo yung tingin niya. Dapat dito na kasi. Hello! We're almost done. Hair na.
medyo kailangan na matapos kasi, you know, nababad breath na tayo for today's video. Ganda ng makeup ni Bex, syempre, as always. But I can't wait for you to see the final. Vlog ko talaga to eh. Vlog takeover It's kasi actually- hindi pa ako pwede. It's actually been almost a year since my last vlog. So, Oo, tagal na hindi na on my channel. But next year, I'll try to inject some. Inject. You know, okay, bye! Tada! Hello! Sabi nga sa Princess Diaries, a queen is never late. Yeah. But Everyone else is simply early. Wow! Miss you po, grabe. It's definitely worth the wait. Yung eyeshadow naman pala niya, intergalactic. Pass around. So, siguro galing na lang dito sa Taray akin. mo dyan. Love Sa at yan. ano? Mauna ako. Loban. Yan. Start ko lang ako dito. Loban lang tayo ngayon. Shinok-shock ko lang kayo. Ay, ikaw ba yung microphone ko? Okay, so we're gonna pass around this Training microphone. kami. And can you please give your name, address, and your suking tindahan? Hindi, joke lang. Sino mo ikakasal? Moana? I think Moana. Ang ganda naman ni Moana. Hi, I'm Liz. 31 and 32. Hi, Kylie. Wala pang 100. Latin strength. Hahanap pa ba? Pero boksingero. Helen, 29 years old. Kamukha daw ko ni Moira. Bing po! Bing! Yung makeup artist ni Ate Marta. Yes. 33! Gusto ko talaga Casey Concepcion kasi sabi nila Sharon Cuneta daw. Pero Casey ka lang. Baka nanginginig pa! Oo, naku, buti pa Pili na kayong Lola Nenas! Lola Nenas! Anong pangalan yung lalabas dapat? It was supposed to be a simple like tea party, but you guys elevated it to another level. Thank you everybody for being here. I'm so used to be the one taking care of others. Naiyak! And now I feel so special kasi, you know. So thank you so much and see you on Sunday. Congratulations on best witness to Martha! Hi guys, nakauwi na ako. Siguro mga 4:30. At siguro since ngayon na lang ako umalis, sinabi ko naman nagagabihin ako. Pero kasi ayun, alauna na
Ayun, may mga missed calls yung nanay ko. Tapos sabi niya, Bing, musta ka na dyan, anak? Musta? Ang dami niyang missed call. Hindi ko yan lahat nasagot kasi nakapatay yung data. Pati tatay ko nag-text siya sa akin, asan ka na? Kasi nga, siguro nagising siya, wala pa ako kaya napatext na siya. Baby pa, may bunso yarn.